Hello mga idol, shout out. Ngayon muna tayo mga idol kasi kararating lang natin dito sa Bukawi, Bulacan. Tulog tayo mga idol. Mega love shout out po. Bye-bye. At pagod po tayo sa biyahe. Dito mga idol sa sakyan. Dito tayo. Kaya na tayo. Bye po. Another ano tayo mga idol. Ayan. Pero paano yan? Bawal matumba. Shout out po. Kaya nga tayo mga idol at pagod sa biyahe. Tayo sa Bulacan. Magandang hating gabi po sa inyong lahat. Ayun. Wala pa tayo tulong mga idol. At kapil na yung idol. Pagod sa biyahe. Nagpahinga tayo mga idol na happy tayo sa biyahe kasi sa linggo tayo din nakabiyahe. Kaya habol ka ngayon. Nagbaba tayo kanina sa Cabuyao. Balik tayo dito sa Bukawi, Bulacan. Kaya shoutout po. Magalang shoutout po sa inyo lahat mga idol. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang araw. Saan man kayo sulok ng mundo, magalang shoutout po. Mabuhay po kayo mga idol. Tayo na tayo mga idol. At medyo masakit ang ating katawan. Magalang shoutout po. Tayo nga tayo mga idol. Dito tayo sa Bulacan. Sa Bukawi, Bulacan. Kararating lang natin. Papahinga naman tayo. Antok na tayo mga idol. Nakasilent tayo. Nag-14 naman. Nasa loob ako ng aking sakyan. Naka-14 na. At naka-aircon tayo. Aircon ng ating truck. Malamig. May blower. May blower. May ano yan? Blower. Blower ba tawag niya? Electric fan. Ayan po. Yan po, mag-alab shout out sa 3 million. Ito na po ang tanging higaan ko kapag nagpapahinga. Magaling sa biyahe, pagdating sa garahe. Dito na po ako natutulog. Ito yung pinaka-back seat. Yan, ito banggaan para di ako malaglag. Ang helper ko po nandoon sa baba, nakaduyan. Doon po siya nagduduyan. Kasi hindi siya makakaunat dito sa upuan. Kasi ito pang ano lang to, pang single. Pang single na tao. Kaya ako lang natutulog dito. Bigyan shoutout po. Magandang araw po. Tayo yung papahinga bukas. Nasa loob po tayo ng ano yan, ng pabrika. Pabrika po ng mga ano, ng mga mga factory ng pigs, mga pagkain ng mga pagsabong ng mga manok. Ito sa Bukawi, Bulacan. Sa Yunaco. Yan, magandang shoutout po sa inyo lahat mga idol. Magandang daling araw. Meron naman po tayo dito ano, ito. Kaya malamig. Isang pinapatay ko. Yan, napakalamig. Hindi pinapatay ko aircon mga idol. Kasi baka mamaya maluba tayo. May gamit tayong ilaw. May ilaw yan eh. Matipid naman to sa kuryente. Marcel sa kuryente.
Mag-ilawag shout out po sa inyo mga idol. At pahinga muna tayo. Bago mga idol sa biyahe. Ito yung cortina. Sulit yan. Kaso ano na to eh. Madumi na oh. Madumi na. Malamig po yan. Nakakaaltag lang mga idol. Ay, nagalaw shout out po sa inyo lahat mga idol. Patapsak man po mga idol ang aking silent live. Kaya na muna tayo. Maraming salamat po sa mga nagdaan sa live. Ikatingin ko. Tayo muna tayo. Shout out po. Tayo wapay nga. Salamat po sa inyo lahat. Kaya po ay inaantok na, kailangan natin i-leave kasi pag nakargaan tayo bukas, biyaya naman tayo pabalik ng Luzon, Laguna. Ganun po ang buhay namin ng mga driver. Talagang pag naglalagari, pagod na pagod tayo sa biyahe. Sakit ng katawan, kalaban din natin. Katawan. Mantag natin sakyan. Kamay din, pahinga muna tayo. Hindi na kaya ng ating mga mata. Nahatak na talaga. Sige-sige tayo mga idol sa pagdasalay. Sige-sige po. At paiwan po ng bakas. At papamusak po. Binubuksan ko lang ang ilaw mga idol kasi medyo manamok dito mga idol. Ito po yung manibela. At ito yung box ng painante. Tutumba pala ito. Mega love shout out po mga idol. Magandang ating gabi sa inyong lahat mga idol. Hindi natin ang jacket sa inyo. Tigil mga idol sa pagdaan sa aking live. Ito lang aking unan. Hindi ko nakadalang unan eh. Dapat unan ako kumot. Ang dala-dala ko lang dito. Importante kumot kasi minsan malamig. Pag nagbabiyahe kami ng Tagaytay, malamig sa Tagaytay sila. Sobrang lamig doon mga idol. Hindi ko kaya lamig doon. Kahit nasa loob ng ako ng sasakyan, napakalamig. Bali truck to mga idol. Malaking truck. 10-wheeler truck to. 10-wheeler. Malaking truck. Dambuhalang truck to mga idol. Kaya masakit sa katawan. Pag mamanyo dito mga idol. Basta pagkargado to. Kasi yung capacity na karga dito mga idol 30 tons. Hindi pa kasama yung truck. Ang truck ay 11 tons. 11 tons ba? 11 tons? 11 tons. Bali lahat-lahat ang bigat ng karga ko ay bigat ng truck ay 41 tons lahat-lahat. Ganun po kabigat ang truck na ginadala ko. Minsan inabot ito ng 42. Higit 42 tons. Hindi po ba ganun kabigat ng ating truck. Thank you idol, shout out po. Mega love shout out po mga idol. Pahinga muna tayo. Maraming salamat po sa pagdaan sa ating babay muna po. At hindi na tayo kaya ng ating mga mata. Shout out po sa mga Bicolano dyan, mga Bicolana, yan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Sa mga Bisaya dyan, shout out po sa inyong lahat mga idol. Mabuhay po. Sa lahat po, sa mga OFW, mega love shout out. Ingat kayo mga idol. Sa mga kalsulok ng mundo. Kaya muna tayo mga idol ha.
Siguro ginanamok yung painante ko doon. Nung gumagalaw yung truck eh. Nasa labas kasi natutulog sa duyan. Gubat po kasi ang ano yan sa baba. Kung ano yung mga manggahan. May manamok. Kaya po nakabukas yung aking ilaw para hindi pumasok yung namok. Sabagay, nakaano naman siya, nakapantalon at naka sapatos, naka-jacket. Hindi na siya, nanamukin na sa kanyang mukha. 3 million in the house, magalaw shout out mga idol. Good morning po. Yan, paiwan mo po ng thumbs up. Salamat po sa lahat. Tayo po ay talagang inaantok ng mga idol. Pwede muna po tayo. Sobrang pagod mga idol. Nakakapagod to mga idol kasi matag po yung truck pag may karga. Bumabounce yung ating sasakyan. Tiga-tiga po mga idol, magalaw shout out po. Magandang buhay. Natin si idol. Shout out. Maraming salamat po idol sa pagdaan sa aking live. Magalag shout out po sa inyo lahat mga idol. Ayan. Salamat po sa nag-thumbs up nila. Shout out. Magandang buhay. Ito yung truck ko idol, kompleto to, naka-aircon at mayroong electric fan, mayroong naka-blower, yan. At anong tawag niya? May mga radyo, dalawang radyo nito eh. Hindi ko alam niya, panchay na yata yan. Hindi. Panchay. Okay na. Salamat po sa nagdaan sa live. Thank you po, Miguel, shout out. Bye-bye po. At tayo pahinga muna tayo mga idol. Malakas ang hangin. Matama sa mukha ko yung hangin. Hindi na kaya mga idol yung antok. Pasensya na po kayo. May pumasok dito multo, may kita ko kasi naka-live ako eh. Tawang maya, pagising ko, may katabi na ako dito multo. Gubat ko to mga idol eh. Malalaking puno. Ayun oh. Oh, puno na malaki. Tapos puno na malaki. Puno na malaki. Paikot ang punong malaki to eh. Mamaya, pumasok dito manananggal. Nakabukas pati ang aking pintuan. Ay, ang salamin. Kabilaan. Ibalik, basta manananggal maganda. Okay po. Akala ko may pumasok na. Nagalaw mga idol yung puno. Paikot kasi itong mga idol lang ng mga gubat ng aking napaparkingan. Madilim sa labas, baka maya may multi. Baka mamaya naka na lang natin ang pinto.
Yan ako mga idol yung pinto. Kasi baka mamaya may sumasok na. Shout out po mga idol. Mahirap na mga idol eh. Baka may pumasok eh. Okay lang sana kung white lady eh. Ano yan, maganda. Nakakatakot mga idol dito sa napartingan ko kasi napapaikutan ng gubat. Nagalaw ang mga puno, oh. Wala naman hangin. Pero yung pinante ko malakas ang loob nandun sa baba. Okay lang yan. Sabay po mga idol, tulog na tayo.